So ayan, mapagpalang araw mga idol, uh, Lawson, Visayas at Mindanao. Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Taong Gala. Sa araw na ito, ay ito po ay isang follow-up reaction lamang po. Ano po. Dito po sa naging ganap ay Jonathan at uh, Inday Ukray. Sinasabi ko po Jonathan, Inday Ukray. Because, katulad po ng sinasabi natin, ang usaping po ito ay personal. Personal na po na, na laban ni Inday at ni ni Jonathan. Ano po, personal na uh, reklamo ni Inday Ukrai at ni Jonathan. Kaya nga lang po tayo napapareaksyon dahil bilang reactors ng ka-business, nababasa natin mga idol, yung pong uh, mga reaksyon ng iilan ano po sa mga tao na tila nabibigyan ng bigat at diin ang ka-business. Ano po? Ito po yung sinasabi nila na bakit daw uh, hindi pinatawag ni ka-business ang mga taong involved ano po, yung mga taong nabanggit. So, una po sa lahat, dapat maliwanag para sa atin ang pahayag mismo ni ka-business na hindi siya makikialam sa bagay nito until such time na hindi po natatapos. Actually, magbibigay ang uh, pagkaalam ko, magbibigay naman ng pahayag si Mr. Kabisnes sa kabuuan. Sinisiguro lang yan na uh, walang sablay ang kanyang, maipapa, ang kanyang masasabi upang sa ganun, alam niya yung mga buong proseso ng mga nangyari. Ngayon, ang tanong, e bakit nandoon ang kabisnes? Kasi po, una po sa lahat, ang trabaho lamang ni kabisnes, sa aking pong personal na opinion, is pagdokumento. E dokumento ang lahat ng daloy ng usapin habang nasa proseso ng uh, pag-uusap si Inday at si Jonathan sa harap ng lupon. Pagdokumento lamang. Kaya nga po kung mapapansin natin mga idol, doon po sa vlog uh, sa mga video na nilalabas ng KaBusiness, dinadat niya yung mga taong involved. Hindi niya nilalabas, ano po? Kumbaga, ano bang tawag doon yung tinatanggal niya yung mga pangalang involved. So, maunawaan sana natin na walang karapatan si KaBusiness na panghimasukan itong klasing usapin wala siyang karapatan dito. Dahil una, nire-respeto niya ang uh, kalagayan at damdamin ni Inday Ukray. At ganoon din po si Jonathan. The reason why na nandoon siya is to protect Jonathan. Kasi lumalabas na pinagkaisahan daw si Jonathan. Kawawa daw si Jonathan. At tingin nyo, kung kinawawa si Jonathan sa, mga punto na yan, ay mapapanatag ba ang kalooban ni Kabisnes? Kaya nga po nandoon siya eh. Kaya siya nagbibidyo to protect. Ako para sa akin, ganito lang kasimple yan. Hindi po natin pwedeng saklawin at questionin ang wisdom ng lupon na siya pong nag-aayos. Kasi trabaho po niya, nila yon. Kung mayroon tayong nakikita ang hindi kaaya-aya at hindi naging maganda sa daloy ng pag-uusap, eh di bakit hindi tayo pumunta sa barangay? Magreklamo din tayo. Lalong-lalo na po ang mga involved na mga tao na napangalanan. Yun lang po yung ano doon na napangalanan. Di ho ba? Kasi, ang problema lang talaga kung bakit uh, nagkakaroon ng uh, disgusto, yung pang, uh, kumbaga, hindi pagkakaunawaan ang bawat isa, it is because the comment section. Lagi natin nililink ang ka-business sa mga usapin. Ganon klaro po, mga idol, ang pahayag ni Mr. Kabisnes na hindi naman siya papayag na mapahamak si Jonathan kaya ho nandoon siya to protect Jonathan. Wala pong, nagpanga wala pong ano doon ha, T kumbaga sininsert po ni Kabisnes ang mga pangalan. It is the comment section. Sila po ang nagpangalan sa mga tao. Oh, o, paano po man natin masasabing ganyan? Kaya ho, masasabi natin na ang problema lang talaga kasi hindi natin inuunawa muna ang daloy ng pag-uusap bago tayo magkomento. Lagi nating inililing sa ka-business. Laging ka-business, laging ka-business. Kahit na alam natin na ang papel ng ka-business on that time, Jonathan, proteksyonan si Jonathan, protect in the in, Ukraine, uh, parehas sila po. Proteksyonan lang ng kabisnes dahil parehas sila. Si Jonathan ay sakop ng programa ng kabisnes. And at the same time, si Inday Ukraine ay reactor. So, idudokumento lang po yan ni Kabisnes. At ang ako para sa akin, ang aabangan ko, sa conclusion ko ha, ito po mga idol, hindi ito conclusion. Reaction ko lang ito sa daloy kasi po nililink natin ang Kabisnes. Pero kung maglala, maglalabas ako ng conclusion, aantayin ko yung final words ni Mr. Kabisnes. Ano ang sasabihin ni Mr. Kabisnes after na na-processo niya ito? Kasi magsasalita ang kabis ang kabisnes niya, sigurado naman. So yun dapat tayo at doon tayo magkomento kung ano po ang sasabihin. May mga kumikwish, alam niyo po itong usapin na ito, hindi na po ito ano, hindi na po ito social media, seryosong usapan na po ito. Now, kung kini-question natin yung proseso, kung paano po sinasagawa, punta tayo sa barangay, sila ang questionin natin. Kasi hindi natin pwedeng saklawin at panghimasukan ang trabaho ng barangay kasi trabaho nila yan. Trabaho nila yan. At ang pamamaraan ng pagtatanong, hindi natin pwedeng kwestiyonon dahil mayroon silang mga detalye na kailangan malaman. Now, ang ano lang natin dito, ang kailangan lang natin is to prove whether Jonathan is nagsisinungaling o nagsasabi ng totoo. Pero siyempre, may mga binabasihan ang, ang sitwasyon eh. Sa, sa daloy ng uh, mga pangyayari, mayroon silang mga pinagbabasihan eh. Siyempre, tatanungin, paano nagkaroon ng YouTube channel si Jonathan? Kung, kung itatanong na nagka, paano nagkaroon, so sino ang gumawa ng YouTube channel? O, hindi po mawawala yun dahil ang problema po ay nagmula sa isang account ng YouTube. Now, kapag gano'n, sino ang gumawa ng YouTube channel? Follow-up question, natural po yun. Ikaw ba yung may kasama doon? Sino ang magkasamahan mo doon? At ngayon, magalit tayo sa sagot ni Jonathan kasi si Jonathan po ang sumagot. Hindi po yung barangay at walang nagturo kay Jonathan na ito ang isagot mo. Tapos, pagkatapos nitong lumabas, ikukunik natin kay ka-business. Parang kawawa naman si ka-business dito, mga idol. May nagsasabi na for the views lang, ginawa, lang, ginawa pang content ni ka-business. Tanong, bakit kailangan ipalabas ni ka-business yung, yung proseso at daloy doon? It is because sakop si Jonathan ng programa ng ka-business. At syempre, kailangan po mga idol, malaman din ng taong bayan kung ano po ang mga nangyayari. Yung po talaga ang ang ano natin eh. Now, kung sasabihin natin may mga nagko-comment na ako galing ako diyan, ako galing Kaya uh, Kay galing nga po kayo diyan, eh. galing. Pero ito pong mga taong ito is the existing member of the Lupon. So hindi natin pwedeng questionin ang wisdom ng Lupon. Unless na pumunta tayo sa barangay at sabihin, Sir, may reklamo din po ako sa inyo eh. Mali yata yung inyong ginawa. <laughs> hindi po yata mali, ah, hindi po tama yung inyong paggisa. Ako pa, para sa akin, ganoon lang po. Kasi sa totoo lang, pinoproteksyonan lang natin si Jonathan eh. Yung mga nagsasabi, masyado po tayong overprotective, masyado po kayong overprotective kay Jonathan. Kung totoong mahal natin si Jonathan, sabi pa nga, let the ball roll. Palabasin natin ang katotohanan. At questionin natin si Jonathan with regards to his credibility. Kung totoo o hindi ang kanyang sinasabi. E eh, ang problema nga natin, minsan, alam natin si Jonathan, ganito nang sinasabi, pero pag, pag ano, pagpabor, okay, masaya tayo, ayos lang. Okay lang yan, Jonathan, kasi ganito, ganyan. Okay lang yan. Buti nga sila, nagmamahal kay ano, kay ganito. Ganon mga sasabihin. Pero pagka business ang nag-extend ng pagmamahal, iba din ang sasabihin. Maging fair lang po tayo. Ako para sa akin, siguro, tama na, tama na ito. Kasi hahaba lang ito eh. Tandaan ninyo, hindi pa tapos, hindi ko alam kung ano ang magiging dulo nito. Huwag na natin bigyan na, huwag na natin iprubok. Kasi kahit si, si ano, huwag na natin iprubok si Inday Ukray. Kasi kahit saan ang gulo, ang bula ay nasasakop kay Inday Ukray. It's either isushoot niya ang bula or patatawaran niya si Jonathan. Now, ang pinakamaganda rito, sa puno't dulo, ay nagkaroon ng pagpapatawan. Nagpagsasaayos. O ngayon, ang tanong, parang ayaw yata ninyong magsa ma maayos si Jonathan sa problema nila ni Inday. Di diba? So, ako hindi ako nakikialam sa sa, sa ano ha, sa usaping ito kay Inday kasi sa kopya ni Inday, ano mang desisyon na kanyang uh, sasabihin o gagawin is karapatan niya 'yun. Hindi natin pwedeng questionin 'yan. Pero ako, tumatayo ako rito. Kaya ho, ako, ako nagre-reaction to stand for kabisnes. Kasi po, lagi natin nililink ang kabisnes. At minamasama pa natin ang ginagawa ng kabisnes. For the views. Huwag na po tayong mag-usap sa views kasi masasaktan lang po tayo sa katotohanan. Eh kung tanungin ko, sino nga po ang gumagamit ng views? Hindi <laughs> po ba? Hindi po usap niya. lalo tayo, tingnan natin yung aspeto po ng patas ng parehas na wag naman naman natin bigyan ng pagkakataon na ang ating ididiin dito ay ka-business. Mali po yan. Tumayo lang ang ka-business sa posisyon na yan to document. I-documento e lang niya ang lahat to protect Jonathan and to protect Inday Ukray kung, kung ano ang mangyayari. Mayroon sila kasi patis may dokumento. Ngayon, sasabihin pinagkaisahan si Jonathan? Kasi, sabi sabi nila, hindi marunong pumerma si Jonathan. Okay, hindi marunong pumerma si Jonathan. Pero bakit po doon pumeperma siya? Ito po ang nagsasabi na hindi marunong si Jonathan pumerma. Nakaharap na po ba ninyo at napaperma na po si Jonathan? baka po kasi doon sa punto na kayo ang kausap ay hindi po siya pumeperma. Pero dito naman ay bakit po? Kasi nag nakaano 'yung eh, naka video pumerma po siya, ano. Ano po bang pangalan ang pinermahan niya doon? Kaya wag na wag natin questionin 'yung wisdom ng pagdodokumento kasi ako ako ang reaction ko tinitingnan ko lang po 'yung daloy, ano po. At saka 'yung nakikita ko sa video. Eh kayo po sa comment section. Masyado po tayong ano eh, kumbaga parang hindi pa nangyayari eh, ano na natin yung bang ahead of time lagi ang ating <laughs> ang ating conclusion sana po tingnan natin ang parehas then antayin natin ang kung ano ang official na sasabihin ng kabusiness yun po yun po ang ano ko yun po yung reaction ko ina-address ko po ito sa comment section kasi Lagi nating ano eh, lagi nating sinasabi na si kabisnes kasi ganito si ka Ilang ulit ba natin ipapaliwanag na hindi pwedeng panghimasukan yung kabisnes yan? It is because personal na laban ni Inday Ukray. Personal niya niyang, kumbaga siya po ang naghahanap ng kanyang hustisya dahil siya po ang na-involve na inabuso ni Jonathan. Actually, marami pong katanungan kahit ako, hindi man ako lupon. Eh. Una, alam ba ni Jonathan mag-upload ng video? Number one yan. Now, kung hindi alam ni Jonathan mag-upload ng video, sino ang nag-upload ng video? At kung may nag-upload man ng video, bakit hindi sinabihan si Jonathan na, Uy, tika, huwag kang mag-upload nito kasi problemado ito eh. Win-win. Kung mga uh, parang ano lang, uh, parang i-project natin, i-ano natin na uh, given, given, yan, yan tamang salita, given given na na-upload po yung video at hindi si Jonathan ang nag-upload. Ang nasa isip ko tuloy, in-upload yung video, go yung video kahit gano'n ang ano kasi ang magiging conclusion ay okay lang naman eh kasi na-establish na natin yung depensa na may problema si Jonathan eh. So gagamitin. So gagamitin yung katayuan ni Jonathan para maging excuse sa pag-upload ng video. Ano po ang sabi ng batas? Ignorance of the law excuses no one. So mga idol, uh, napareaction lang ako kasi hindi ko kaya yung comment section na binabasa. Kawawa naman si Gabes. Huwag naman tayong ganyan. Ang trabaho lamang dito ni ka ang naging papel lamang dito ni ka-bisnes, correct me if I'm wrong, pero sa pananaw ko, is tagapagdokumento lang siya. Yun lang po ang trabaho niya. At kung mayroon tayong question sa proseso at daloy ng pagsasaayos na ginawa, questionin natin, ang barangay po ang ating tanungin. Dahil sila po ang humahawak, trabaho po niya. Yun lang po siguro ang akin, mga idol. Sana po, ano uh, dalangin ko matapos ang lahat ng ito. At tingnan natin sa positibong pamamaraan kung ano nga ba ang naging dulot nitong pagkakataong ito. Ito ba ay may naging mabuting uh, epikto? Nagkaroon ba ito ng magandang uh, pagtatapos? Yan sana ang tinignan natin, mga idol. Yan sana ang tingnan natin. At ano ang mapupulot natin? Hindi yung pagpipilitan natin na ang mali ng isa ay itutulak natin para i-pinpoint natin ang sino tao. Higit lalo dito ang kabisnes. Yan lang po, ah, mga idol. Ah, pasensya na po kayo. Napareaksyon lang po ako kasi hindi ko lang po mapigil ang aking damdamin. Ipinagtatanggol ko lang po rito ang kabisnes dahil nakikita ko wala pong karapatan si Mr. Sa Kabisnes na saklawin ang desisyon sapagkat personal po yan ni Inday Okray. Personal na laban ni Inday Ukray At ang trabaho lang ni Mr. Kabisnes, siguruhin, siguruhin na maayos ang lahat, maproteksyonan ang lahat, lalo na po si Jonathan, kaya naidokumento niya. Pero sa kabila ng lahat, tila, nahuhusgahan pa ang kabisnes na pinagkaisahan nila si Jonathan. Mga idol, comment down below. Ako po si Taong Gala. Please do connect mga idol ka business official, ka business family and papa Dins. Ang ating pong mga kagwang, ano po, sub, uh, supportahan po natin. And of course, ang ating pong mga ka business reactors. Hanggang sa susunod na video mga idol, mapagpalang araw sa atin lahat. Sa so, mga business ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Apo. Ayan, Taong Gala po. Yan po ay uh, ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Apo. Salamat po na marami, God bless po.